Ay, grabe. I can't. Na-imagine ko na eh. Actually, na-imagine ko na place na saan tayo apat mag-dinner. Sino Rockwell? Sa Rockwell? Sa mall? Sa... Okay, saan mo tan siya? Tingin mo Rockwell kaya? O hindi? Sarap ng mga restaurant. O saan ba? Ano lang, excited na isipan mo mag-dinner tayo apat. O magko-coffee o kung mag-aano man pang labas. Yun eh. Sobrang mahirap. Ah! Watch movie. Pwede. Tumit pwede. Talagang magkakasama tayo kapat. Posible kaya mangyari. Na? Magkasama-sama tayong apat sa labas. Bakit? Kuha tayo lahat ng time. Pwede naman. Ba't tayo sa Pwede isa. Pwede yan. Hindi naman siguro tayo gano'n. Kabisi. Kailangan pa natin. Paano mo masasabing close mo na yung tao? Paano mo masasabing close mo na yung tao? Siguro kung komportable ka na kung ano man gawin mo, sabihin mo kahit ano, parang okay lang sa'yo. Okay lang sa taong yan, parang ano. Or parang yan, gets mo ba? Hindi. Ha? Gets ko. Ikaw, paano masasabi close mo sa tao? Hindi naman. Hindi sa kahit malabit na natin yung gets mo pa. Maganda yan. Pwede yan. Kahit medyo malabo yung sinabi, hindi masyado mo yun. Pero magigets mo. Diba? Sino yun? May point ka pa rin yung salag mo? Ano nga ba? Ikaw, paano masasabi? Siguro, masasabi ko sa sarili ko. Ha? Ako. Pero, saan mo pa ako? Pero, sabi ko sa akin. Oo naman. Pwede ko masabi na close na ako sa tao, pero hindi sigurado ako sa akin. So, close na tayo. Hindi pa rin. Sobra. Ano ba? Na? Greatest love. Oo. Muna magpas na. Oo, lagi ko naisip yun. Or, lagi ko naisip din. Nawala pa? O kung darating mo ba. Wow, naisip ko yun na lalaki? O hindi naman? Oo, pero ayaw na i-admit. Ganun ba yun? I admit. Ha? Anong ayaw i-admit? Hindi. Na-shock ako na iniisip pala yun ng mga lalaki. So, mga lalaki ba, iniisip talaga yun? Gusto. Ha? Wala, hindi ko naman iniisip eh. Natanong mo lang. Yan, siyempre. Dapat isipin yun. Isang lalaki. So, tanggap mo talaga mga lalaki. Wala pa. Hindi mo sa walang pakialam. Alam ko may pakialam, pero pili lang kung ano yung papakita na sabihin nila. Which is until na, hindi ko masyado may pero lagi mo talaga mga lalaki. Parang hindi lang sinabi. Parang hindi lang sinabi. Bakit? Bakit? Hindi worth it. Hindi ka na-fulfill. Ha?
Kala ko normal lang ang ginagawa ng mga lalaki. Hindi pala. Normal lang Normal dito. lang na tinatanong na ng mga lalaki. Kung naisip ng mga lalaki, nagugulat ka pala. Oo. Gulat talaga ako. Not unless nakakausap ko lang na lalaki, hindi kami tatanong. Tapos sa mga kaibigan ko, hindi pa yun tatanong sa akin. Ikaw, naisip mo na yun? Naisip ko. Ha? Oo, hindi pa. Hindi ka na kasi sigurado, pero alam mo nasa isip mo na parang hindi pa. Ako pa. Hindi ba dumarating? Or bakit tumagpas? Kung dumating na, bakit tumagpas? Kaya nga, feeling ko nga, yun din yung feeling ko doon. Na parang kahit sobrang gasgas na sa mga pelikula na parang, alam mo na, whatever. Pensya ko, oo, ganun, bakit pala lang siya? San Juan. Hindi, ako din, no? Ako nga yung sinabi ko eh. Maamoy day. Pero ko naman talaga yun. Hindi ko ganda yung dating. Amoy day ka. Amoy day. Hindi kasing sama ako sabi ang amoy araw. Amoy mo? Maamoy day na tayo. O hindi. Hingin ka. Hindi naman. Amoy day na ako. So, pumasok mo na po bango ka? Ano? Nung pumasok, nagpabango ako. Nagpabango? Gusto mo ng pabango? Hindi, ikaw kung gusto mo nang pumasok tapos nagpabango Ayaw ka. ko magdusa ka. Nag-aamoy na araw ko sa Ayaw inyo naman ko. ng baby, ano mo, baby pa doon. Pero sila yung pinakabango para. Yun na yun na. Yun na yung nakakaya ng ibang ko. Nahihilo ko pag mayroon ako itong kulong. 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 Sabihin mo na ako, kailangan ko ng pabango at hindi mo na nakakayan. Ang pagka-amoy day, yan, papagbiyan naman kita. Hindi naman ako mahirap na usap. Pero kung sa ako lang, huwag na, no? Sorry. Amoy day. Maamoy day. Sabi mo talaga yung yan, hindi ko na kaya. Yan, hindi ko na kaya. Ano? Yan, hindi ko na kaya. Hindi mo na kaya? Hindi ko nga, hindi ko na kaya. Talaga magpapapasok ka doon. Oo. May mahimatay ka ba dyan sa tao? Bayaw naman mo yan. Kaya mo. Mahimatay. Ha? At mamatay. Malamang! Parang... Medyo time ka. Tatanong mo lang. Jokes. Ah. Ayaw mo kami himatay. Mahimatay. Bango! Thank you. Meron kang durian, meron kang patis, bagoong. May amoy day ka pa. Bagoong, meron ka isa sa tabi na. Frumi yung amoy day eh. Day.